pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Paghimayaon ka, Panginoon. Niyan ginpasakay ginsakayan ni Jesus ang mga tinunan, ngayon pauna niya nagkatabukan lanaw. Samtang ginpalakat niya ang mga tao. Kaman niya pagpalakta ang mga tao, sinagkay ang bukid ni Osalahiya, base hiya mag-ampi. Ang pagkagabi na nag-uusaan nila dito Jesus. Hiningatak na nakatunan sa kayan halabog, gindadas magan ang mga balot kay sungsung adto ang hangin. Hamay mga alas 3 nga to alas 6 sinahan kaagahon, inadto haira Jesus na naglalakat habaw-baw ang tubig. Hanpa kita ang mga tinunan na iya na naglalakat di habaw-baw ang tubig, duro ang ira kahadlok, iiniin multo nagsiring hira, ngayon binuriat sila tungulhin kahadlok. Nagbaton ni Jesus sa ira, ayaw ka mo kahadlok, ako gan ini. Na nagsiring ni Pedro, Ginoo, kung tinuod nga ikaw, palaktaman ako hababuhan tubig nga dahaiho. Pakadi, binaton ni Jesus. Sanglit, hinawas si Pedro sa kayan nga nagtikangin paglakat hababuhan tubig ngadto ka Jesus. Kundi, ang pakasabot niya nga makusugan hangin, nahadlok niya na nagtikang iya hinpaglunod. Tabang niya ako Ginoo, binuliat niya. Kinaptan nga binutong niya dayon ni Jesus nga signon, pagkabuti ay ang imo pagtuo. Kay ano nga nagduha-duha ka? Sinakay nirahan sa kayan, ngayon po yan hangin. Nagsima ka ni Jesus sa mga tinunan nga nakada sa kayan nga nagsiring nira. Matuod nga ikaw amo ang anak sa Diyos. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Paghimayaon ka, Kristo. Kalingkod. Kini nga aton inaatubang nga kasakitan nga pandemya, ini nga COVID-19. Kung ano man hapot sa itong COVID-19, kaya bisan po rin pang COVID-19, may na natin mga sakit. Bisan rin pa COVID-19, may mga COVID na may na natin na mga kontrabida ang aton kinabuhi. Mga COVID, antis pang COVID-19. Kung naman nga magkalaing kasakitan dito aton kinabuhi, kung mga pag-antos, napakian na ba kamo? Uy, kung napakian na lang kamo, sandal at relief niya makapag na lima. Sandal at niya sak na lima. Ang iya pakian. Sandal na pa lahat na liwat din. Tag, 2 kilo na bukas. Ihin sardinas, ihin noodles. Hayawat na lang. Posible na pakian na kamo gawas ito ng mga buta. Igin po bailihan Diyos. Igin larang bailihan Diyos nga magantos kita, nga magsakit kita, hisugad niya kasakitan. Hello. Waray tao. Panguli mong tao. Hi. Adaman na yung tao. Ala kasi nga, anong pautang? Dagdagan tayo. Nakatabi-talan ka. Leksyon nga niya, whatever. Pagbukain ito na muna. Sabi nga niya, hay, ano pa ito? Balitaw. Hi, what? Hi. Hello. Ayan, hello. Hello,
na pagkali kita. Ini ba ang atong kakurian? Ini ba ang atong kasakitan? Kaburuton pa inihan Diyos. O di kang pa inihan Diyos. Kastigo ba inihan Ginoo ato? Diri ini. Kaya diri buotan tao, diri buotan Diyos na kita magsakit. Diri ni planuhan Diyos para aton na kita magantos. Ang planuhan Diyos sa aton nga magpuyog kita kinabuhi nga kauraan, magpuyog kita kinabuhi nga malipayon, nga ang katapusan makasangkot kita langit na ginandan niya para aton. Ano maging padala niya Iso Kristo aton Ginoo? Kaya basta dili kita mag-anto sila ang kasakitan aton gabasin na laipon. Ginpadala niya ay Kristo, ginpagtalwas sa aton. Kaya ang tuyuhan Diyos na kita diri magsakit. Nga ang tuyuhan Diyos na kita magmalipayon nga magpuyo dahiton kahurakan. Kaya kung namoy nitong tuyuhan Diyos na kita magsakit, ano man ni nga Diyos? Sadista daw ini nga Diyos. Masokismo daw ini nga Diyos. Dili. Ang Diyos, kaluoy, ang Diyos, gugma. Now, kaya naman nga hinanabo ini, hito na atong kasakitan, o hindi nga COVID-19, hito na atong mga pag-antos, hito na atong personal na mga sakit, hakinabuhi, kaya naman hinanabo. Huy! Kaya ano? Kaya mo ito pinaruyan. Man wills it and God allows it. Barot pag-distinguish ito ng mga termino. Man wills it, God allows it. Igintugot ang Diyos na may nabo, kay imo ito ginkaruyan. O ang Diyos diri masupat, suhay itong ato mga karuyan. Gintanan kitang libertad ng Diyos. Ngatikan na iya, piratak na ato inigamiton, diri man ang Diyos masupak, suhay itong atong karuyan. He gives us the freedom, and yet He will not contradict our freedom. But again, face the consequences of how you use your freedom. Diri ang Diyos magpupugong. Kung karuyan mo lumukso, lukso. Diri kaya ang Diyos maghahawid-hawid. Imo ito tinuyuan. God allows it to happen because man wills it. Panangit ka. Magkakamayada ka ba? Liver cirrhosis. Kaya input ang nga ng hangin, bacteria para liver cirrhosis. Kaya naman na po. Kaya nag-ininom ka man, nagparahubog ka man, pero may ka man hulto. You will see. And God allows you to suffer because you will see. Mungkin bukod. Maka-cardiac arrest ka ba? Makakamayada ka ba taas ang presyon? Bahay blood ka ba? Kung di mo ituloy yung pagkinaon, bisan diri kilalamon, marang mga sobra. Hello? Tapos mamasunod na ako itong Diyos. Ikaw ang nagtuyo. Imo tinuyo, nga pagbartikon ka, nga pagkatulong ka. Di wala ka karaparigo. You face the consequence. Ano nga nag-hybrid ako, kaya anong nilatapin ako? Kaya maaran pa na dapat makaturog ka 8 oras, kaya ano makaturog ka na yun? Tululuha ka oras.
Bisan adlaw na taklalahin pamisilok, sige ba't yung Facebook? Kaya mabubuta agad. Alam mo, ibutang niyo itong kidsay mo mata. Pero, ito no, kidsa vitamin C, nakakaguli. Pero, ibutang mo mata-mata. Pwede pag mabubuta. Maluluto pag natin nabuta mo, mabubuta ka agad. Kaya iba tinulong. God allows it because you wills it. God allows it because man's wills it. Man wills it. Dahil natin pasulat ng Diyos, ato ito kinaruyan nga mainan. Kag ako itong sarili na hindi nga virus natural. Kaya kung virus hindi nga natural, nag-mutate na hindi nga aton. Itong mutation nga virus, pagkitikay na nag-mutate, natika, kusog. At to face mask. Sunod nga semana, pag 15, shield na. Sunod nga semana, PPE na. Asa na ito. Palit na nakamuhinda ko nga kundong, bukos na lawas na maging baro-barato pa. Hindi nga ni anda ko nga garbage bag. Ang itom na, kay kasupukit mo diretso cemetery ito. Sunod na lapitahin cadaver box. Kung natural ito, this should be, itong virus should mutate na adaptable natin. Pagka naman kita may virus, hello, pero adaptable natin na. Itong virus mutate na maging adaptable na atong lawas. We are all carriers of any bacteria, of any viruses. Sangat may sikmong ka nga, talagang may virus na doon. Sangat, pag hits nga nimo, pag hatching nimo, nakakatapon ka. Ay, may virus ka. Kaya naman isip mo ka, kung yung mga nakikilan baho ka diri ang ay bahukon ay allergy. Hindi ka pinakuran ka. Iniinom ka magkot. Tuyo mo ito. Para ba't ang Diyos at injection ng head ko ang mohog na base kasi kono. Tinuyo mo ito. Anong lumita-katalan na inanabu, malaman nakarata na ako tungkol kay ano? Ay, tinuloy. May dapat ba rin disgrasya kung naghihinay ka? May dapat ba rin disgrasya kung diri ka hultok na nagdadrive? O nakadroga? Tidak. Sa kagabi, idaanan ka, nadagasan si Arida. May nahuyatan. Natakot sa ako na siya. Wala makuno kami ka pag-disgrasya. Wala ka disgrasya nga pila siya nawong kung hindi. Wala nagihapon. May disgrasya ba ito kung hindi hulto? Himba, ipalit. May pagbayad mo, may pagbaral niya kay ano. Duha nga kamot, may nakap. Duha nga tili, may nakap. Bago din nagigirihan mo ng tawag mo. Kaya nagmakahulsot mga bukto nito yan. Iti, wala yung na salod ng lawas. Sasakitan ko ito nga duhang kamutin sisari. Gantiin. Kinarulat natin ito. Kinarulat natin na kita magsakit. Kinarulat natin. Kita natin yung basang Ebanghelyo.
Ano si San Pedro? Han pagkagabi na, nag-usan na Jesus, amay mga alas 3, alas 6 kaagahon, kinadto Jesus, naglalakad at babuhan to. Pero antes siya nung siring, ano man? Ay nato. Kini nga na nakad ko lang sa kayan halawod. Halawod. Di na kay sapa. Halawod. Ano yan naman halawod? Gindadasmagan ng mga balod kay sungsong at tuhan hangin. Ano ba ito labod? Mamarak? Mahulos. Mahulos God kay tubig. Hanaron pa. Gindadasmagan. Rasugat, may alipuros. May chubasko. Maarap ti Pedro. Pero sa ringiya, kaya kinita yan ginawa nga nakatan tubig, Ginoo. Palagtagan na dahil mababuhan tubig, hintagan garuhan. Makaramihan na gani puros. Ginpalakat niya tubig. Kaya kinarunan naman niya. Paglakat, pakali. Nasa gino, pakali. Wala si ayaw ko. Si ayaw pakali. Ayaw kay mahulos ka. Ayaw pakali kay bagi ka malumos. He allows it to happen because Peter will say, taruyag niya na makanad ko ka ni Jesus, pinagan paglakat niya ng tubig. He wills it. He willed it. And God allowed it. Maarang Pedro, ginanas maganas sa kayan, mabalot, sungsungan hangin, mailipuros. Tang pagsakay, di ka binira sa Sebastian na ilipuros. Hindi ka mo lunor. O hindi ka ito, tabo ka mga ka. Daram sumaraga nag-aalipuros. O bisa din nga kababaton ketika ito kamu takluban. Kaya na-escape ka mo itong lakuan. Checkpoint. Nagkababaton dito. Maramit panahon. You will say, Peter will say, will it? Itubutan ng Diyos. God will not contradict our own will. Pero yan na po. Yes, abot niya itong kasakitan, abot niya itong lawod, abot niya itong bawat itong kinabuhi. God will allow us to walk through. God will allow us. He will allow us matutugot ang Diyos na maglakat kita. Bisan na abot na itong atong kasakitan, abot na itong atong pagsakit, abot na itong atong kakurian, abot na itong atong pag-antos, abot na itong anuman na makamarat experience ito na atong kinabuhi. He will allow us to experience that. He will allow. Itutugot. Pero paano kita suway na San Pedro? Igintugot ng Diyos, pero asyahan naman, apisar o dabot nga unos halawod, mga ipurusan sa baso, nakalakat ni Pedro ngadto ka ni Jesus. Kaya naman, kaya focus nakadakan Kristo. He focused on Christ. But the moment he shift that focus away from the Lord, binisaya ini, niya ko na pag-iinig isa. He focused on the wind and the waves. He feared na hadlok niya, nagtikang niya, himpagin. He began to drown. Amo ito atong kinabuhi. God will allow us matugot ang Diyos na maglakat kita. Di sinabot nga itong kataragman. Kaya makailan kita kadaugaan, di makadaog na kung ang kakurian, kung atong paniplat, ibutang na kung nilakan Kristo.
Pero kung aton paniplat, suwad na San Pedro, ang nakadahan kakurian, nakadahan kusugan hangin, nakadahan kusugan dali poros, is hindi rin na nakadakan Kristo, kung nakadahan aton mga kahadlok, matigang kita, itong paglunod, itong aton kinabuhi. Sangat lang. Abot niya itong kataragman. Abot niya itong atong kasakitan. Abot niya itong atong makakurian. Ano mga experience itong atong kinabuhi? Dili katamawan ng atong paniplat nga dakan Kristo. Kaya paglakat ni Pedro ang babuhan tubig, waray kawara ang aniporos. Pero iya palutok na kadakan Kristo, diri kay nakadahan balod, diri kay nakadahan kasakitan, diri kay nakadahan leporos. Naglakat niya, pero kapitan. Pero pagkita niya, pagtanaw niya, diri na kadakan Kristo, kung ikadahan kasakitan, nagtigang hiyakin kaluho. Ampun tayo. Iramenan na buha aton. We can live by this COVID-19. Kung anuman na kasakitan, bawal kita paglakat, habaw itong atong kasakitan, habaw itong lamuh itong atong kinabuhi, nga punuhin niluhaan o kinakurian, kung atong paniplak na yun ay aadakan Kristo. Habod niya doon atong kasakitan, habod niya doon atong pag-antos, ayaw kita baya, at atong paniplat niya dakan Kristo. Ano na kung sinis? Bisan may COVID-19, paning pakam. Pag-urusan kita yung pakam. We cannot solve the problem away from our faith. Di kita makakaling gawas. Ito na atong kakurian, di kita pabarong paklakat. Abot ito atong pag-antos kung bulag natin ng Diyos. Kaya atong pagtako nila kan Kristo, abot itong kakurian is an act of faith. Pagtuo. So, gitakanan kita sudaranan, gitakanan kita pahalamat nun. Abot ito na atong kakurian, abot ito atong pag-antos. Diri natin pabayaan ang aton panipla, diri natin iwaraan aton panipla nga dakan Kristo. Pinita natin. Ati ka ba malaliwat ini? Hadto, face mask. Yan na face shield. Sunod, PPE na ito. Tikain na kamo. Tika ito na kita Mars. Because we are solving this problem away from Christ, away from our faith. Palalaan mo na tapon utang. Hasta nuwaray katagihan sa magbabayad. Hasta iyo mga ako, kahit iyo mga ako, apit pagbayad. Pag-ibig ka mo, wala katagamtang, pero magbabayad para iyo. If we are solving the solution, if we are solving the problem away from Christ, away from our faith, we will suffer for long. Paano na ako sarili? Let us pray for the conversion of sinners and those who have intention to harm man and humanity. Unless we convert them, unless we pray for their conversion. Sa dalhagit para atong sinito pa. Wala kita makapalikay, hinikilabuhi, itong kakuringan ng mga pag-antos. To walk through kung karir natin maglakat, habaw ito natin kakulitan.
dili naton waton naton panitlat nga dakan Kristo. Gani baro kay tahin pagbuliat kanwa. Ki baro kay tahin pagbuliat sa Dios. Ginoo, tabangi ako. Tabangi ako, Ginoo. Nato ako ang Diyos.